Hello, good evening to everyone. Welcome back to my channel. So for today's vlog, hello, good evening to everyone. Welcome back to my channel. So for today's vlog, nandito kami sa Indian restaurant or ano ba to? This is Indian restaurant or Afghanistan restaurant, no? So i-try natin. So nag-order kami ng dalawang manok ni Josefa. Nandoon na siya sa loob. So papasok na kami. Free tomatoes, mga iring bangbang, sausaw mo sa ilang tomato, chili, no? Spicy kaayo. Mga unta. Lapang di pinigil ba ano? Labi kay feelings that ang mga sauce o mana siya. Lapang ibayot at ang tambuhi pabayot na. Gusto na yung Kobe guy. Wala ko diha. Namin ang kakong bayot na parang sarap na maglaglaan. Munuak ito barbecue bayot. Kailangan ikilang barbecue. Grilled, yun na siya. Gikuan nito sa oling. Charcoal yun siya. Yes. Namin kayong kaon day. Kinamot yung kaday. Kinamot, uy, kay namin kayong lapang. Chili, tomato sauce. First ilang gamit bayot. Good no? Anak siya. Thank you. Okay naman. So na mo order on siya grilled chicken with chuba rice. So it's a taste of mama. Lamig kasi ng delicious grilled chicken with matching rice with cherbanes. It's a lovely rice. Pang mga unang sa among dinner. So nag-order kami og grilled chicken, sinumbang manok, sa uling gini siya. So nasa yung special sauce, tomato sauce. Lamig ka siya. Init eh. Nang pinamot juga dari mga iniman banon ko. Mo ang tradisyon. So na sila pakapin nga lettuce pang init pa kaayo. So mga unta grabe sa init. Ano may sauce? Tomato chili siya, ma'am, no? Fresh to check blended, no? Crispy kayo mga ibig. No, of course siya. Init na?
Mamaak na kaikahang. So try mo din yung mga bangbang no? Near in Union Metro Station. Ano saan siya ma'am? Afghanistan restaurant or Ang nang Indian? Lebanese rap. Lamig kayo ng kuwang ka na. Yung right. Lamig yung hang. Ayan, no? Nakapangiyod ang hang ng irin. Gagana sa tako. Mukha kang bayo. Gagana sa tako. Talbog yung large ang bayot. Papas yun, ma'am. Ma'am, gitilok yun ang manok, ma'am. Yes, lamig kayo. Wala siya mantika, ma'am. Yeah. Purely good Purely chicken. good chicken. Fresh chicken. Grilled fresh chicken. So, papas yun ang ikaon, mga iring. Tilok paskuan. Minsan, kasulting yung barbecue, ma'am. Lamig kayo, ma'am. Makahilak tsaka kuan. Kaserola. Ano yung pangaon ni Hello, guys. ni Josefa Labidaloca. So magrampa nami, time to rampa, all the way in Riga. So mga iring banbanon, please don't forget to share sa akong YouTube channel. So mag-enjoy sa mi. Take care and God bless to everyone. Bye! Banbanon ha, sa mga oras, sa mga tak na sa mga lugar natin. Banbanon, kung sa KASAKIT o kung sa KALIPAY. I-chika mo. LAGLAG natin. Shalala, bye-bye. Thank you for watching my YouTube channel. God bless and take care everyone.